Ayan mga kalinga, papunta po tayo kina Ate Pia. Pasensya na po dun sa naghahanap po sa atin dun sa Lamay. Nagpunta naman po tayo pero madalian lang po mga kalingap kasi yung dalawang anak ko po ay nagkasakit at wala pong nagbabantay po dun sa dalawa kong anak. Naghahanap pa lang po kami ng magbabantay kasi mahirap pong basta ipagkatiwala yung mga anak namin. At ngayon po papunta po tayo kay Ate Pia. Maghahatid po tayo ng tulong mga kalingap para kay Ate Pia mga kalingap. At andito po ata si Kuya Bal mga kalingap. May mga nagpadala mga kalingap sa atin na mga sponsor gustong tumulong kay Ate Pia. So hanggang ngayon mga kalingap ay patuloy natin silang tutulungan, lalong lalo na wala na po si Kuya Robin. Mas kailangan po nilang tulungan ni Ate Pia. 4 po yung anak nila, si Prabjut yung bunso, anong grade pa lang po nun. So tuloy tuloy po yung tulong natin sa kanila mga kalingap hanggat sa abot ng ating mga kakaya. Kasi walang ibang hiling po sa atin si Kuya Robin. Napaalam po yun basta ako na lang daw, kami na lang daw ang bahala sa mga anak. Minsan nasalita po yun ng mga ganun. Yun na po ata ang senyales na magpapaalam na talaga si Kuya Robin. Sinasabi ko sa kanya, baka makasama sa kanyang kalusugan yung pag-iinom niya. Baka maaga kang mawala kapag tuloy-tuloy. Sabi naman niya ay ikaw na lang kuya, kayo na lang bahala na Kuya Nico sa mga bata. Yun lagi niya, basta para sa mga bata. Sabi ko din po mga kalingap, bakit ka pumayag pa-vlog? Basta tulong daw sa mga bata. Gagawin daw niya mga kalingap. Dito po si Kuya Nico. Hello po. Opo, ngayon lang po ako mabilis po tayo sa Father Kalingap. Nagkasakit po yung dalawa kong anak. Ako yung bantay, wala pang tayo. Play na yun. Diba, may mga nagpabot ng tulong para sa pamilya ni Ate Pia. Wala na si Kuya Robin. Nagpabot po sa atin. Galing. Sponsor po, tsaka sa channel ko din. 4, 5, 6. Sayang. Hindi ko alam na. 25,000 po sa pamilya ni Kuya Robin. Yung 20k po sa mga sponsor. Ayun. Tapos 5,000 galing sa channel. Ano ko ito kay Pia para next month. Opo. Kunti na lang bibigyan natin. Tara, mo ko ito. Tulong ng mga sponsor po. Tulong din po na sa channel natin. Ito ha. May sponsor kay Alvin. 25k. Ayan. May mga di pa ako nakukuha ay kunin pa lang natin. Thank you po sa mga sponsors kay Alvin. Oh, pwede naman po ibigay, itago ng si Kuya Bal, mga next month mabigay ng yung sa Ano yan? Ano yan? Oo. Para at least. Para safe lang yan. Sige po, ha? Ano umiyak? Dati si Kalinga Papito. Umiyak ka. Birthday mo. Oo, tama po. Dati pa yak, hindi kasi. Kasi si Birthday. Asa na? Nandiyan Andyan? sa prayer room nila.
Nasa prayer. Kamusta na yung pakiramdam mo, Ate Pia? Okay yung mga minsan na kikirot-kirot. Makirot pa. May gamot man ata. Meron. Mm. Birthday mo ngayon, tapos wala na si Kuya Robin. Kaya birthday ko pa naman. Pero yung abo, mabait na yun, din na yun. Oo na. Nandun. Andyan pa rin. Oo, dyan ko naman talaga sila An lagay. iPad. Mm. O nakalagay lang. Andyan kasi nga. Tapos kaya iba ang ano. Sige, at di ka papabayaan ng Team Kalingap, Ate Pia. Yung mga anak mo. Mahal ka ng ano, ng Team Kalingap. Napaka-importante kasi din yung vlog, Ate Pia. Kahit sabihin natin may nagsasabi, bakit laging may vlog? Eh, dahil sa vlog, ayan, may mga sponsor, may mga tulong sa channel namin, at may tulong pa rin. Nakaano ka na, nagkagana ang loob mo, Ate Pia, kahit pa paano. Oo, pero minsan pa na nag-iisip na. Oh, yung boses kasi niya, parang naririnig ko pa rin, Ate Pia, yung boses niya. Oo, naiiyak. Pag na ano, pag narinig, pag napunta ako dito, kape, Pia, kape. Oo nga. Doon yun ang namimiss ko sa kanya. Tapos yung pagiging mabait niya, namimiss ko yun. Tapos yung, kasi ikaw man nakakilala, kamusta talaga siya bilang asawa, Ate Pia, Kuya Robin? Okay na yun po. Ito, kahit ano gagawin niya, kahit sa pamilya niya, kahit wala sa kanya, maubos ka sa pamilya niya. Yun, kahit wala sa kanyang matira, sa okay, kanya ng mga anak niya. Ano talaga siya, puro siya tulong. Oo po. Kahit nga minsan sabi, so minsan yung video niya wala ng balance. Kaya ay naibigay ko din ang kasi naghihinga ng tulong. Wala akong naibigay, kaya din naibigay ko. Ay sa sweldo ko na lang yun. Iwanan ko ng tubig, balance ko. Yun, hindi naman ako na-imik at naibigay niya na. Yun. Pasensya na, Ate Pia, kasi yung dalawa kong anak sabay nagkasakit. Lagnat. Okay lang kuya. Nagpunta man ako dito, saglit lang. Pero, yan. Tuloy-tuloy naman bagay yung tulong. Ate Pia, pagaling ka, move on. At kaya mo yan, nandito si Lord, especially si Lord, tapos gamitin din yan ng Team Kalingap. Okay. Salamat po sa lahat ng mga sponsor ni Kuya Alvin. Kay Kuya Alvin, maraming salamat po sa tulong. God bless you po. Yan po mga Kalingap. At mga Kalingap yung so, dito po yung mga ano partner ni Kuya Bal. So cute. Si Roda po. Yan. Sina Erwin. Nandito po sila. Oh. Maraming handa, maraming pagkain. Kasi Kuya Bobby. Ninong ko po ito sa kasal. Nakalimutan. Nakalimutan. Opo, yan mga Kalingap. Medyo ano ay nagkakaedad na kaya Oo. Opo, si Testenado, Tanedo. Yan. may test nila. Marami pong ano dito. Pagkain. Birthday. Masaya na si Ate Pia. Kahit papano. Nakangiti. Saya yan. Kainin po Tayo natin. lagi.